Love, meron na naman po ulit tayong bagong video. At hindi na ako nag-makeup mga Sisi Love kasi umaga ngayon nang ipipilm ko tong video na to. Kaya hindi na ako nag-makeup, nag-lipstick na lang ako mga Sisi Love. Ayan, namumutok-mutok pa yung eye bag ko, pagpasensyahan nyo na. At ang cute lang nung ang video natin ngayon mga Sisi Love, mag-unboxing lang ako nung na-receive kong early gift kasi malapit na rin ang aking birthday mga Sisi Love. Gusto ko lang makita kung ano yung laman sa loob at i-share ko rin sa inyo, i-unboxing natin mga Sisi Love. At salamat mga Sisi Love. Nung isang araw kasi, ay siguro 3 days ago, may nagbigay sa akin ng regalo. Ito siya. Ayan mga Sisi Love. Na-excite na akong buksan. Kaya, kasi sa Sabado ngayon mga Sisi Love, December 17 ang aking birthday. Kaya may nagbigay sa akin ng gift. Gusto ko na kasing makita kung ano yung laman sa loob. Kaya gusto ko na siyang i-unboxing. At bubuksan ko lang mga Sisi Love kasi naka-tape siya. Wow! Wala, ang ganda naman. OMG. Ang ganda naman. Ayan, may lamang bag sa loob. Ayan siya. Wala, ang ganda. Kulay green na polka dot. Ayan, ganyan siya. Ang ganda naman niya. Ang ganda. Ang ganda naman niya mga Sisi Love. Ayan o. Tapos meron pa. Ayun. Ito naman kulay. Bag ulit. Ayan, kulay sky blue. Paborito kong kulay. Ayan siya. Pwede siyang sling. Pwede din siyang backpack sa likod. Yung ayan, may kabitan siya oh. May kabitan siya mga Sisi Love na bakal. Ayan. Ang gaganda naman. At meron pang nakalagay dito sa loob. Bubuksan ko ulit kasi nakatape. Ang cute. May mga ayan, may mga ballpen na may mga design. Ayan siya mga Sisi Love oh. May paa ng dog. Tapos panda. Tapos may mga hikaw din. Ayan, may kulay black. Tapos may kulay white din. Ayan. Tapos meron ding kwintas. Ang cute naman ng kwintas. Ayan siya mga Sisi Love. Meron pa. Ayan, meron pang ganito mga Sisi Love oh. Yung anak ko kasi mahilig din siya sa mga ganyan mga Sisi Love. At ito, meron ding ganito. Ay, ang gaganda naman. Nakakatuwa. Kasi sabi ng nagbigay sa akin, sinama niya rin daw yung may bibigay din daw siya para sa anak ko. Kaya nandito na rin siya sa loob. Nakakatuwa naman kasi ang cute. Yung mga hikaw, ang gaganda niya mga Sisi Love. OMG, ito yung mas nakakaano may letter. OMG.
OMG, may letter. Hindi ko na siguro babasahin to dito, mga sisilab sa aking video. Pero natatouch naman ako sa nagbigay. Talaga, sobra. At ayun yung yung mga sisilab yung nag-receive kong early gift ngayon sa aking parating na birthday. At maraming salamat sa panonood, mga sisilab. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, please subscribe nyo naman ako, mga sisilab. Palike na rin ang aking video. At God bless you all, mga sisilab. Bye-bye!